channel. I'm zabellefortes, and if you're new here, please don't forget to click the subscribe button and click the bell button para updated kayo sa aking mga previous video. And our videos for today, I'm gonna show you, we're gonna unbox today makeup products, and I bought all of this from Lazada, and it's overseas online store. And I'll show you everything I bought from. So let's start now, and nakuha ko to sa discounted prices. So mas mababa ang price nila na nakuha ko. So nandito ang price nila. Okay, enjoy my video. By the way, everyone, pasensya na kayo kung may marinig kayo na tulog na electric fan, because I'm using electric fan. And I'm here on my other room. Dito ko nag-video. So, let's start. Ito nga pala ang box niya. Inopen ko na siya kanina kasi I need to take a pictures sa lahat ng mga product na nasa loob para sa reviews ng shop nila. So, ito yun, pagkakaano nila. So, safe naman yung product. Dito nakalagay yung parang yung highlighter. Dito nilagay. Safe na safe sila guys. So, walang nasirang product sa pinadala nila. So, safe sila dahil may nakalagay pa sa pinalagay dito. Okay, at ito yung mga aking mga nabili. So, nabili ko siya. Eyeliner. Ano dito? Mga mahalin. Mura lang ang bili ko nito. So, lahat ng mga products na nakapaloob dito sa box na to, magkano ang bili ko sa kanila, sulat ko nila. At ito naman yung concealer nila. Ayan. Number 2, ang napili kong shade para sa akin. It's a long-lasting na drying lip ink. Ayan, ganyan din ang container niya. Swatch natin. Bango niya. Para siyang apple. Dalawa yung pinuha ko ng lipstick na yan. 23. Ayan. Red. Hilig ako sa red lipstick. Ayan. Para siyang orange yun. Mascara. Ayan. Ito, ang ganda naman dito. I don't know kung okay ba yung performance niya sa ano natin. Ayan yung ano niya. Kataptaman lang yung one. Mabango rin siya. Longwear, easy and soft, fast filling, eyebrow pencil. Ang ganda ng lalagyan niya. Mamahalin ang dating. And is nandito yung eyebrow pencil. Ayan, para siya yung sa Maybelline. Yun. Ganito yung sa Maybelline. Ganito rin yung sa scalp pencil ng Avon. Pero yung sa Avon, wala siya ng spoolie. Yung sa Maybelline, ano siya ng spoolie. So, okay naman siya. Yung masakit lang yung ano niya. Yung dito niya sa pinili. Pwede mo naman siya i-bend for comfortable use. Meron sila ng iba-ibang shade nito. Yung soft glam. So, sabi dito, walang fallout. No creasing, no fallout, ultra pigmented. Easy to blend. Soft glam eyeshadow palette. So, made in China. 12 months yung shelf life nito. Next is contour highlighter palette. Ayan. Ito yung pili ko na. Wala nga lang siya ng mirror. Ito yung may shimmer siya. Ito, matanggal niya. One is the eyeshadow primer. Susubukan ko ito. Try. Ito siya. Eye primer. First time ko bumili ng eye primer. Ito siya ng pump. Ayan o. Tapos ito. So, it's easy for it to use.
kasi mami-minimize mo ang ilalabas na product because meron siya ng highlighter. Sana maganda na. Talagang secured ang mga products nila. So, you will not feel uncomfortable with the shipment. At ito naman yung concealer for full cover nila. It's a full cover concealer corrector. A smooth texture, matte flawless finish. No wearing. Ayan. Maliit lang siya. Ganyan lang siya. 12 ml. Kaano lang sila? Magkasing laki lang sila. All matte primer. So, maybe it's a free. That's all, guys. Yan ang lahat ng nabili ko overseas. It's a SACE Lady. I don't know, SACE. I don't know how to pronounce it correctly. Just comment down and tell me if I'm wrong. So, that's all for now. Sana na-enjoy nyo yung unboxing ko ng SACE or SACE Lady Cosmetics. And I hope na na-enjoy nyo ang unboxing ko. I'm gonna make a review of this. So, that's all for now, Fairies. And I hope na na-enjoy nyo ang video ko ngayon. And thank you so much sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe. Please don't forget to press the subscribe button and then click the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. And thank you so much to all who watch my videos till the end. And thank you so much to all my new subscribers. And mga gustong makasali sa aking pag-giveaway, sana mag-subscribe na kayo para ma-reach na natin ang 1K. And then we can start now our giveaways for 1K. So, that's all. Thank you so much for watching. I love you all. Bye! By the way, guys, ito nga palang background ko. It's a wallpaper sa online na shop. Tulad ko na lang sa description box. Ang price niya is 190. So, it's easy to install. Sa Shopee ko siya nabili. So, sulat ko na lang sa baba yung shop kung saan ko siya binili.